Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay July 26, 2023. Ang pag-uusapan po natin, ito pong dilawang pahayagan na nagpakalat po ng maling balita o kasinungalingan laban sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ang tinutukoy po natin na pahayagan ay ang Pilstar Ayon po sa kanilang headlines kahapon, July 25, 2023, posted 4 in the afternoon. Fact check! Marcos falsely claims 52 Philippine higher education institutions included in World University Rankings. Talaga nga naman ano, binantayan talaga nila ang talumpati ng ating Pangulong Bongbong Marcos para lamang hanapan ng pagkakamali pero bigo po sila. Sapagkat ang kanilang sinasabi na fact-check ay isa pong false accusations. Ano po? Yan pong ginawa ng Pilstar, wala po yung basihan. Sino ba ang dapat po nating paniwalaan? Siyempre ang datos. Pag-uusapan po natin yan maya-maya pero nakalive po tayo ngayon sa top 1 Facebook page at YouTube channel. <coughs> Excuse me. Excuse me po. Uh, Inaatake po ako ng rhinitis kapag ka uh, social climber ang <laughs> datingan. Inaatake po ako ng sipon. Ano? At saka nakalive din po tayo ngayon kay JR Vargas Facebook page. Kung maaari, huwag niyo po sanang kalilimutang I-like at i-share ito pong ating live streaming. Mag-follow and subscribe po kayo sa mga nabanggit na pages at channel. Pakihit nyo po yung notification bell nang sa ganon ay updated po kayo sa ating mga live streaming. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga subscribers po natin sa Facebook, mga members po natin sa YouTube, sa mga star senders, super chatters. Maraming maraming salamat po at higit sa lahat sa inyong pong patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos kaya po nandito kayo nanonood sa ating programa. Balik po tayo dito po sa ating pinag-uusapan. Ang Pilestar nagpakalat po ng maling balita kahapon. Katulad po ng binasa natin na nakikita po ninyo sa ating screen sa kasalukuyan inakusahan po nila si Pangulong Bongbong Marcos na hindi daw po tama yung mga sinabi regarding sa 52 higher education institutions na kabilang po sa World University Rankings. Ang balita po na ito na naka-headlines pa dito sa PILSTAR ay kasinungalingan. Kayong mga false checker, mag-isip-isip kayo ng tama bago po kayo maglahad ng inyong balita. Basahin po natin ang balita nila. Sabi po dito. Manila, Philippines. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. erroneously claimed that there are 52 Philippine higher education institutions that made world-class status in the second State of the Nations nation address on Monday. All known world university ranking system such as that of the Times Higher Education, the Quac Quarelli Simons and Center for World University Rankings only included 10, 5, and 3 universities from the country respectively. Yan po ang sinasabi ng PILSTAR. Sampu, lima, at tatlong university lamang daw po mula po sa Pilipinas ang nakasama ng dito nga po sa World University Rankings in 2023. Ang rating nila doon sa sinambit ng ating Pangulo, false. Hindi daw po ito totoo. Kasi ang paniniwala nitong Philstar, ang mga sumusunod daw po na mga universities ang kasama lamang. Ateneo de, Manila University, University of the Philippines, De La Salle University, Mapua University, Cebu Technological University, Mindanao State University, University of Santo Tomas, University of Science and Technology of Southern Philippines, Tarlac Agricultural University, and Visayas State University. Ngayon, paniniwalaan ba natin ang datos na ito na ipinakita ng PhilStar? Kung ang pagbabasihan po natin, ang mismong mga binanggit nilang tatlong prestigious na mga nagrarank sa ating mga universities across the globe, wala pong itong katotohanan. Kasi bakit? Pinaninindigan po ng ating Commission on Higher Education's CHED, Chairman Prospero I. De Vera III, ang mga datos ay galing sa mga nabanggit na institusyon. At sila po ang nag-provide ng datos na ito sa ating Pangulo, kaya po ito binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos. Suriin po ninyo, kayo mismo ang sumuri kung gaano po kasinungaling ito pong Pilstar sa kanilang paglalahad ng balita. Kung paano po nila tinitwist ang mga facts para po pumabor sa kanilang intention at sirain si Pangulong Bongbong Marcos sa harapan po ng publiko. Sabi po ng ating ched, This is to respond to a recent news report released today by the Philippine Star entitled Fact Check: Marcos falsely claims 52 Philippine higher education institutions included in World University Rankings on the basis that there are only 10 Philippine universities shown in the World University Rankings, QS and CWUR. Yun po yung binasa natin mga university kanina. Philippine stars claim that there is no clear and substantive evidence can be found pointing to the, to, to the 52 higher education institutions that Marcos stated in second sona is not true. Opisyal na pahayag po ito ah, ng ating CHED. At kung hindi totoo ang sinasabi dito ni CHED de Vera, Pwede nilang kasuhan po ito sa paglabag sa Republic Act 6713, yung Code of Conduct and Ethical Standard for Government Employees and Public Officials. Alam niyo ang mga public officials hindi dapat nagsisinungaling. Kaya kung may basis sila sa kanilang mga binabalita, pwede nilang kasuhan administratively or criminally itong si Chen, chairman. The commission furnished this data to President Marcos based on the published reports of Quaquarelli Simonds, or QS World, Times Higher Education, and the World University Rankings for Innovations. CHED reiterate its position that as of May 1, 2023, there are 52 Philippine higher education institutions. Instead na maging proud itong Philstar, hinihila nila pababa ang kapwa nila Pilipino. Ano? Utak talang ka ang ganitong uri ng pagpapakcheck at pagpagahayag ng kasinungalingan, partikular ng pagpapakalat ng maling balita. Tuloy ko po ang binabasa ko. Sabi pa po dito, These three World University Rankings metrics are identified by CHED pursuant to the implementing rules and regulations of Republic Act 11448, otherwise known as the Transnational higher education law The Center World The Center for World University Rankings is not a CHEd recognized international ranking metric Should the CWUR be included in this group there will be even more than 52 Philippine higher education institutions recognized in international world rankings So sa madaling salita i-exclude natin itong CWUR kasi hindi nga ito recognized ng CHED. Ang recognized lang ng CHED, yung pinagbasihan din ng maling nagbabalita dito sa Pilstar na tatlong institutions kung saan nagre-recognize ito ng ranking ng mga universities across the globe. Ang uulitin ko lamang, Quacquarelli Simonds, Center for World University Rankings, hindi kasama yan, ayon sa ating CHED. At yung isa pa, ano? Balikan po natin yung pahayag dito ng CHED. The center uh the Philippine Star also also included the THE and QS metrics which do not justice to the exemplary performance of Philippine universities which are recognized in World and QS stars. Ngayon, para magkaroon tayo ng basis, meron pong nilagay dito na na website ang CHED. Ito po ang website ng timeshighereducation.com at saka ang QS website, pati ang Wuri website. Pwede nyo pong puntahan yan kung nanaisin nyo talagang saliksikin kung nagsasabi ba ng totoo ang CHED o hindi. Pero definitely hindi nagsasabi ng totoo ang balita na pinakalat nitong pillstar.com. Ngayon, may pakiusap po ang ating CHED bago natin puntahan yung mga datos. Sabi po ng Ched, hinihimok po natin ang publiko na maging vigilant, maging mapagmasid po tayo sa pagtanggap ng mga impormasyon. Lalong-lalo na sa mga pagkiklaim ng mga fact-checkers. Itong mga fact-checkers na to, nagkiklaim sila ng katotohanan kuno, pero sa katotohanan, nililin lang po nila ang taong bayan. Ched assures the public that we will only provide correct informations based on verified data. Based on verified data, PhilStar. Kaya inuulit ko, kung sa tingin ninyo, tama kayo at mali itong si Ched De Vera, nagsinungaling si Ched De sa harapan ng publiko at he could be held criminally and administratively liable for that. Oh, I challenge you, PhilStar, kung talagang tama kayo, i-debunk ninyo ngayon ang sinasabi nitong si Ched Chairman Prospero, Idebera III. Ngayon, puntahan natin yung mga datos. Ito kasi yun mga tolo. Yung 52 na binanggit ng ating mahal na pangulo, ito po yun. 1 to 20, 21 to 38, and 39 to 52. Baka ang iniisip kasi ng Philstar yung ranking lang na from 1 to 10, 10 to 100, 100 to 200, eh mga obob kayo kung gano'n ang ginawa ninyong pagsasaliksik dito. Isa-isahin po natin para sa kalinawan po ng lahat. Ang Adamson University, kabilang po, by alphabetical order po ito. Ah. Ang ranking niya po sa QS Asia ay 651. Kasama ba sa ranking? Kasama. Kasi isinulat po ng QS Asia paano nagsisinungaling si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati sa zona. Ateneo de Davao University, 501 to 550. Ayon po yan sa QS Asia. Ateneo de Manila University, ayon sa QS World, 651 to 700 ang ranking. Sa QS Asia, 124 siya. Sa The Impact, 2022, The World, 2022, yung Batangas State University sa The Impact, 101 to 200. Yan po. Dito nyo kasi titingnan, Philstar. Dito sa may mga kulay na ito, kung ano yung ranking ng mga universities. Hindi ko na iisa-isahin ang 52 na ito, Philstar. Pero para sa kabatiran po ng ating mga manonood, walang katotohanan ang sinasabi ng Philstar. Hinedline pa nila na ang pangulo falsely claims na na 57 52 ang included sa World University Rankings. Kapag ka ikaw in-include sa 1000 ng mga nabanggit na institutions, kasama ka sa World Rankings. E kung ang ginawang parameters ng mga nabanggit na institutions ay 5,000 at 4,000 yung university ng Pilipinas, for example, kasama ka pa rin. Yun ang pinag-uusapan doon, eh. inclusion. Hindi iyan tinatawag, hindi yan sinasabi na dapat kabilang ka sa sampung pinakamagaling na university, sa isang daang pinakamagaling na university. Datos, ang pinag-uusapan dito, Philstar. Sana wag kayong magpapakalat ng maling balita at palalabasin nyo pa na ang Pangulong nagsusumikap para makapagbigay ng magandang buhay para sa bawat Pilipino, mapalago ang ekonomiya ng bansa, mapaunlad ito, sisiraan pa ninyo. Nagahanap lang talaga kayo palagi ng pagkukulang sa kasalukuyang gobyerno. Pero dito, sablay na naman kayo, talo na, na naman kayo. Lagi na lang kayong sablay to the max. Ang hilig nyo mag-fact check, pero sa katotohanan, false informations ang binibigay ninyo sa publiko. Ano ang masasabi ninyo sa balita na ito, mga tol? Karapat dapat bang paniwalaan ang mga ganitong uri ng pahayagan? Marami ng pagkakamali ang pahayagan na ito. Dapat sa mga journalist, reporter ng pahayagan na ito, mag-aral pa, mag-practice uh, mag pa sila ng kanilang profesyon, i-exercise pa nila ito to the max nang sa ganon, hindi sila nagkakamali sa paghahayag ng balita. O, oh, kung mali si Chairman De Vera, inuulit ko, ireklamo nyo siya sa pagpo ng maling impormasyon sa publiko. Kasi pinapatunayan ni Chairman De Vera dito eh, na tama ang datos ng Commission on Higher Educations. Bago tayo pansamantalang magtapos mga tol, shout out muna tayo, balik muna ako sa inyong mga komento. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, share, hit the notification bell, mag-subscribe po kayo, mag-follow kayo sa ating mga pages at channel. Happy birthday kay Mami Best Friend, kay Chicharon Bulaklak. Sabay po sila ni Mama Dog. Ano? Mamaya may kaunting celebration dito sa bahay kasi nandito po si Mommy Chicharon Bulaklak. Pero hindi na namin ilalive. ano? Basta happy birthday po sa inyo. Maraming maraming salamat sa iba pa nating mga manunod. Patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Shout